Yo, nakaliwa nga pala, galing ng LCC Loco, magingay para kayo only one. Woo! At sa kanan, Boss Bay, sa Takmin Saero, magingay. Shoutout nga pala kay Enero, tangina mo hindi ka pumunta, Vigilante Family, tsaka sa ano, sa manager ko, Sir Alex. Siyempre. Tao. Unang banat kay Boss Bay. Teka lang ha. Walang mambabato ng kahanan si Carillo ha. Tangay na. Yo! Alam ko na mangyayari to. Ang magharap ulit tayo. Pero hindi ko inaasahan sa ganitong sitwasyon pa. Nakatalo na ng tatlo, lumaki na ang ulo ni Tanga. Actually, pangatlong laban na rin namin to, putang ina, nakakasawa ka na talaga! Ha? Yo, makinig kayo. Makinig kayo. Oo, aminado ako sa sarili ko na nung una, panalo ka talaga. Pero tol, hindi yan sapat na basihan sa ating dalawa. Kasi nga, yung syota mong pangit, hindi naman talaga yung punteriya ko that time, tol. Hindi siya ang punteriya at hindi siya ang gusto kong matalo sa laban na yun, kundi ikaw, tangkina ka. Diba? Diba? Pero, sa kabila ng lahat, nagpakumbaba pa rin si Boss Bay. Pinilit kong sumabay at hihatakin ang sarili ko. Masakit to sa akin, only one, pero sa pagkakataong to, hindi na kita pwedeng pagbigyan. Kaya simula mo na mag-isip, habang maaga pa. Kung kinakailangan gamitin mo yung mga nalalaman mo sa akin, gamitin mo! Baka sakaling manalo ka. Pero huwag kang umasa na pakikasamahan pa kita. Bash ko'y matalim, patalagong hasa na patalim, pero kahit gano'n pa to katalim, hindi ka niya masusugatan kung hindi ka tatamaan. Tama ba ako, men? Ako yung ori ng rapper din yung kayang banggain. Kahit ilang beses mo ko banggain, only one, wala na tili ka lang praning dahil pagbangga mo sa akin para mong nilaro ang paso ng pagkatao ko. Ano? Ang pangit ng mukha mo. Wow, makapanlait! Akala mo kung sinong pogi? Kaya ka lamang pinatulan ng asawa mo kasi yung mukha mo, hugis tite! Oh! Boss Bay, pumasok ka sa kaharian ko nang walang paitulot sa hari. Kaya mga kawan, bitbitin nyo na to tapos sa nagbabaga na kahoy nyo, itali. Kaya Boss Bay, wala ka ng takas sa pinasukan mong butas. Pag pinatay kita ngayon, tsak paglalamayan ka na bukas. Kaya ito lang itatak mo sa kukote mo, na ibahin mo si Only One sa mga nakalaban mong lampa. Dahil baguhan man ako sa tingin mo, pero marami na akong itinumba. Lahat ng yon hindi nasalba, kaya dapat ka lang mangamba. Dahil isa ako sa mga tinek na sa lalamunan mo na nagbara. Kaya hindi mo ka pwedeng ikumpara sa mga nakalaban mo, Tanga. Dahil kumbaga sa gagamba, isa na akong tarantula. Kaya huwag mo na balaki na hangarin pa na mapapauwi mo ako ng luhaan. Hindi mo matatalo si Only One sa ganito klaseng laban na kung wala magaganap ulit, nalutuan! Tama naman ako, diba? Dahil natatandaan mo pa ba nung nilalaban natin dalawa, kung totoo sinalaman sa sarili mo na ako naman dapat talaga mananalo doon kahit saan ang gulo mo tignan. Sadyang sinamantala mo lang talaga ang kabubuhan ng mga orado para ikaw ang iboto at manalo sa ating duelo na kahit ay mga bahag mo wala tugma, puro pa kabastusan. Tapos ang lakas pa ng loob mo na ipagkalat sa mga tropa ko na natalo mo na ako, ang taas ng pangarap mo, gago. Kapag sinimula ko na isang pan sa'yo itong nagbabaga kong kwaderno, tuluyan ng kakapali ang mukha mo. Kung hindi totoo lang sa mga paratang ko sa'yo, putang ina mo, negro, ilabas mo yung video! At bago matapos ang round na to, may sasabihin lang ako sa'yo, hindi man ako ang Panginoon mo, pero luluhod ka sa harap ko! Ire-rebat ko yung sinabi niyang huli, ha? Hindi ako luluhod sa harapan mo. Asawa ko lang gumagawa nun sa akin, tangina ka. Nilalaro ko lang to eh. Makinig kayo. Kahit anong gawin mo, tol, hindi mo na maiiba ang simpla sa akin ng mga tao. Kahit siraan mo ako sa mga yan, mananatili pa rin sa akin ang respeto. Oo! Respeto na nagbigay sa akin ang kakayahan. Sa bawat sala ko sa ito, digmaan at handa na ako sa pwedeng mangyari at tinatnan. Ako yung tipo ng tao na kabaruto, pagkatao na bakala, asero, kaya malago mo akong tablan! Oo! Oo! Manhid ang tawag dyan.
Burado na sa isip ko ang salitang konsyensya at masaktan. Kapag ako ang bumitaw at tagos hanggang kalamnan, kaya akong katulad ka rin ni Lipcram na pikon. Pukin ang ina mo ka, only one. Huwag ka nang mag-rapper, mag-dancer ka na lang. Tirahin mo ko pabalik, only one, dapat sa akin ay magpasalamat ka na lang. Kahit medyo busy na ako sa pag-audition ko sa Flip Top, pinagtuunan ko pa rin ang pansin ang paghahamon sa akin to ng laban. Kawawa naman! Gusto daw sa akin pumantay, weh! Di nga, kahit babawa ko mga bara ko, hindi ka sa akin makakapantay. Gusto mo ko mapatay, gusto mo kayo kasalagat ako muna bago makuha ang aking bangkay! Nating dalawa. Nangangalahati ka pala ako, nakalapag na. Kaya pwede ba, huwag kang umasta na magaling ka. Ang salitang magaling sa pangalan ko, nakatatak na. Hindi lang nakatatak, nakarabirize pa. Kaya tigilan mo na ipagpapantasin mo na matatalo mo ako na mga naniniwala lang man yan. Yung mga batang pumupusta sa'yo. Diba? Sobrang presto! Naghahamon ng laban tapos pinagkakalat sa ibang tao. Uy, uy, uy! May laban kami ni Boss Boy sa Pizza 28. Wow! Tangina ka! Tangina! Pati manager ko sa Sitwana, dinamay mo pa! Kaya nung pagbalik na pagbalik ko sa trabaho galing bakasyon, gulat na gulat ako, tol! Alam mo kung bakit? Pagbaba na pagbaba ako sa jeep, sinalubong agad ako ng samot-saring mga tanong. Boss, bye! O ano? May laban daw kayo, ha? Sabi ko, ha? Kanino? Sabi niya, kay Only One. Sabi ko, ha? Na naman? Sabi niya, sino nag-set? Sabi niya, iyo ko sa chillax na kayo maglabin. Chillax! Ayos ka lang, chillax, angat! Ay, Pep, ang inaano, nalaman ko, siya lang wala nagsiset ng laban mag-isa. Lumapit ka kay Lip Cram para kunin ang basbas ng pag-set ng laban nating dalawa. Di ba? Kaya ano problema nito? Gusto na makabingwit ng sariwang isda, kaya napilitang mamangka. Pwes, malas mo kasi namangka katakaragatan ko. At hindi lang sariwang isda ang nabingwit mo. May kasama pang isdang itim na may pangil na matatalim na siyang nalamon sa bangka mo. Taog ka sa akin, tarantado, rumispeto ka kung ayaw mong ipakain kita sa sariling kasamahan mo. Ang tawag dyan, cannibal. Bagay lang dito magtapang-tapangan sa gabi at magkangasangasa kasi mukha siyang take balang. Ang pangit ng hulma ng ilong, akala mo si Bakekang. Tapos sa maya pa nakitsurang ganyan, sus, Ginoo. Kung naging itsura ko to, pre, promise, matagal na akong nagdigte. Gusto niyo, Wilsok? Gusto niyo, Wilsok? Ito, tutok ko sa aking camera, tol. Ang ilong ng aking katabi nakatingala, akala mo aati ng plug ceremony. Huwag kang umastang matapang hayop ka. Eh, hindi ka naman talaga tunay na lalaki kasi bayot ka. Only one! Boss Boy! Mukhang masyado mo yata dinamdam ang paglabas sa'yo ni Lipcram ng buo. Bakit masakit ba sa pakiramdam na dinudurog ka sa maraming tao habang inakatot ni Lipcram yung asawa mo? Ano? Masakit? Tama lang yan sa'yo! Dahil ganyan din yung naramdaman ko noon nung binastos mo yung GF ko! Wala kang awa kung bastusin mo sa harapan niya pa mismo! Pasalamat ka na kapag pigil ako kung hindi baka naibuto ko sa city na bimbit-bit ko kalibre! 45! Whoa! Kaya putang ina mo hambog! Akala ko ba matapak ka bakit hindi mo na ipagtanggol yung sarili mo? At ang masakit pa doon, hindi mo na ipaglabad kay Lipcram yung binibini mo! Kaya ang pagtutunog payabang hambog, huwag mo na dalhin! Dahil hindi naman kaya ng sarili mo! Tapos sa sobrang bigat ng mga bars na binibitawan ni Lipcram, napa-appear na lang si Negro. Pero tinabla ni Lipcram, tapos fuck you, sabay tampo si Tarantado. Sabay ka lang sa LPC Loco. Gago! Hindi ka kawalan sa grupo ko, kaya wala akong pakialam sa'yo. Kahit kanino ka pa grupo magpatakop, tatawanan ko lang kayo. Real talk, hindi man sa pagmamayabang, kahit kanino mo itanong hambog, ang pangalan kong Only One kalat na. Samantalang sa'yo, bulbuli ka na sa larangan, dahil hindi ka pa sikat, pero laos na!
Kaya hambog, hindi ka sa akin makakatikim ng respeto at pag-aalang ko. Kaya simulan mo na tigasan yung dibdib mo o kaya takpan yung tenga mo dahil ngayong gabi makakarinig ka sa akin ng masasakit na salita para magsineserbon ka ng magulang mo. Kaya huwag mo na pangarapin na makasampa sa tingatawag na tugatog. Ikaw lang ang nakalabang kong Bisaya na Mongoloid kong magtagalog. Biltok, si only one kapag lumabas sa digmaan, pumapas lang ng malinis. Hindi katulad mo, tumitira ka, Paolo Bidiones. At bago matapos ang laban na to, ay bago matapos ang round na to, may tatanong lang ako sa'yo. Kaya ka ba ganyang kabastos dahil walang Diyos sa buhay mo? Yo! Ay kayo ha. Sakto lang. Yo! Alam niyo ba kung ba't ginalito ko to? Kasi kaibigan ko to at gusto ko lang bumawi sa kanya. Ngayon kung ang bubotoy ng mga horadoys ito, o si Ice na, wala problema. Diba? Ano sabi mo kanina, ako lang yung Bisaya na walang kwenta kung magpag-Tagalog. Ganyan talaga ako mag-deliver ng salita. Oo, Bisaya. Pero sa lahat ng Bisaya, ako lang yung may pinakamarami ang tikman na hita. Makinig kayo, tatanungin ko kayo ha. Alam niyo ba katumbas ng mukha nito, hindi? Yes! Yung pang tipong nalaglag ka muna sa ikasampung palapag ng building tapos bagbagsak muna sa gasaan ka ng rumaragasang tren, ang masaklap dan, nabuhay ka pa! Di ba ang saklap? Ganyan ka sa saklap! Hey! Makinig kayo, tola. Sa tingin mo, kung ako yung nahulog sa building at sa kasahan ng tren, gugustuhin ko kong mabuhay? Diba? Tol, ikaw tol, kung nahulog ka sa tren, gugustuhin kong mabuhay? Hindi, diba? Parang mukha mo lang din yan, tol. Sa tingin mo, yung mukha mo, pag binimigay mo dito, tatanggapin na kahit sinong tao? Ay, tatanggapin nyo! Ay, ano kasi yung kagrupo niya? Tatanggapin nyo? Kasi magkakamukha kayo! Hindi na, oy! Sa'yo na lang! Kontento na ako sa mukha kong cute! Yung bang tipong pag tinititigan, mag-heart-heart ang mata ng kababaihan! At hindi lang yan! Ayoko rin talaga malahian yung asawa ko ng mga mukhang tikbalang! Ang kapal ng mukha nito! Nung huling laban niya si Lux Prince, sinabihan niyo ang kalaban niya na, kinantot ko ang asawa mo! Wow! Ang angas ng binitawan mo. Ginagaya yung mga estilo ko. Matanong kita. Cute ka ba? Ha? Cute ka ba? Eto, bago ka mambastos ng asawa o girlfriend, tingin ka muna sa salamin. Tingin ka muna sa salamin. Minsan to, hindi nakapanipanawala ang sinasabi nito. Sa tingin mo, pag sumigaw ka dito na boss by kinantot ko asawa mo, tarantado, paano ako maniniwala sa'yo yung asawa ko hindi mo pumapakos sa maligno? Tol, tuturuan ko na lang to. Alam mo, Tol, yung pambabaktos ng asawa at girlfriend sa battle, normal na yan. Kaya ako, lagi ako nakahanda anytime bumabaktos man siya. Kasi nga, battle lang, di ba? Lip cram? Battle lang, di ba? Pero yung mga ganyan taktika, hindi lang yan basta sa salita o sa bara. Minsan, dinadaan din yan sa mukha. Di ba? Kung sasabihin mo dito sa mga tao, pre, na, oy, kinantot ko ang asawa ni Boss Boy, sa tingin mo mapapaniwala mo sila? Paano mo mapapaniwala mga tao dito na kinantot mo yung asawa ko? Eh lahat ng tao dito, alam na ang asawa ko maganda, maputi, tapos papatang sa'yo, ang pangit-pangit mo. Kapag ako ang bumira, Chuck Balls ay ka!
Kahit semi-automatic o single pa, siguradong born ay ka! Patay ka sa mga barang kong barang magdong na ibinabag kong kong asin talaga na matigang may lason, ha? Walang panama yung machine gun mo sa sniper kong dala. Rat-rat ka ng rat-rat, hindi mo alam kung may tinatamaan ka pa ba. Samantalang sa akin ka na putok, may tumba ka na kasao makasinta, walang nasasaya na barang, hindi sumasala kapag ako tumira na tsokan, meron mo bulag ta! Ha? Ano? Kaya mo ba? Ano, kaya mo ba? Hindi mo ako matatalo, tarantado. Lahat ng bara ko'y planado, garantisado at para ng hold up ka sa bangko. Sobrang delikado na parang rabis ng aso, paniguradong kasintado ka sa mga bars ko na solido. Sa sobrang ganda na pagkarisenyo, dalawang kamay at dalawang paan ng mga taga-suporta mo sa akin sa saludo. Time. Lahat ng araw kay ano, Olewan. Hoy, Bisaya! Huwag kang magpa, huwag kang masyadong magmalinis, bay! Paano ko kakantutin yung syota mo, eh wala namang kuday? Makapanlait, kaya alam mo kung sinong gwapo. Kikinis lang yung mukha mo kapag nilagyan natin ng ispalto. Boss Bay, hindi ka pasingat, ang laki na ng ulo mo. Sadyang binalutan na ng kayabangan yung buong pagkatao mo. Kaya pala sabi sa akin ni Isoy at Louie at Ikong, galit sila sa'yo. Dahil nakatamu ka lang daw ng plastic na papuri, nagbago daw agad yung ugali mo. Kaya di na ako magtataka sa'yo kung ba't ganyan kang hayop ka. Eh kaya ka lamang nakilala dito sa Mike Cell kasi hambog ka. Tapos lahat ng mga taong nasa paligid mo, napapaikot mo. Kaya Boss Bay, para sa akin isa ka lamang mabahong hangin, parang utot ko. Real talk. Si Boss Bay, hindi marunong mag-freestyle. Saksi kami ni Homicide Miko at Replica. Mga binibitaw niya katagaw, wala sa tugma. Putang inang taktika. Kaya nasi ka, lumabas ka na sa pinasukan mong laro. Dahil di kami tumatanggap sa liga na katulad mo na bobo at bano. Oo, bano ka. Talagang wala nang lunas yan. Yung dosi mong panalo, alam ko naman lahat ay may dugas yan. At sa laban natin ito, yung mga urado, sana walang bias dyan. Dahil sabi sa TV ni Manny Pacquiao, panalo pinaghihirapan at pinagpapawisan yung Boss Bay. Hindi nila nakaw yan. At Boss Bay, may malas mong sinabi sa akin yung asawa mo dati. Kapag wala ka daw trip sa tanghali, nagsusot ka daw ng bra at panty, sabay selfie. Tangina mo, Boss Bay! Di mo ba nahalata na nandito mga tao galit sa'yo? Dahil bukod daw sa mukha mo, pati mukha, bukod sa ugali mo, pati mukha mo, pangit sa'yo. Kaya Boss Bay, huwag mo na pangarapin na matatalo mo ko ngayong gabi. Kahit marami ka pang kasama, lahat sila pag ako dumaan, magsisitabi. Si Boss Bay, ang lupet, akala mo talaga kung sinong malinis. Ay, yung kinantot ko nga yung tsota mo, putang ina! Ang baho, alat ang hindi naglilinis! Kaya Boss Bay, gusto mo tirahin ko lahat ng mga nasa likod mo? Ayaw ko na lang dahil sa lupit ng mga bara ko, pati ikaw, mapapataog ko! Freestyle na lang to men, pero kaya kitang daigin! Hindi man ako si Efrem Bata Reyes, pero kaya kitang sarguin! Kaya 18th Street, Street Sudemic Pamilya, huwag nyo to paniniwalaan. Yeah. Isang panggap na rapper yan, wala pa nga sa sarili niya na patunayan. At ngayon bago matapos, meron lang akong lilinawin at sasabihin sa'yo. Gusto mo akong matalo, ipasok mo muna yung ulo mo sa puwet mo. Time. Okay. Ang tumbanan kay Boss Bay. Tapos na. Ang ganda lang walang. Nakatulog kasi ako sa kanya. Nakapay. Sige, pasa mo. Boss Miko, isatandukan mo nunulat. Unang laban sa Only One. Kasi medyo naganda na ako sa written. May mga jokes kay Boss Bay. Pero medyo na sasakluban ni Only One. Sa pangalawa, tabla. Kasi medyo malalim, magaling, pilto. Pero binalik pa rin ng konti, kaya tabla. Pangatlong laban, medyo only one na ako. Kasi satisfied eh. Sana! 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 Dalawa na lang!
Yo, what's up? Shoutout nga pala, Enero, Vigilante, South Radical. Magaling na raw yung laban, yung punchline sa round 1. Kay Boss Bay, generic pero may reference. Kay ano naman, kay Only One, mabigat. May tama yung mga punchline. Tapos round 2 and 3, Boss, Only One. 2-0! 2-0! Kita mo na! MC ka talaga! Jajoy! Shoutout muna, Inairu. Happy birthday, Dattel! Kami mga kapundi. Tol, ese taon. Shoutout nga pala. Darby. Dati, happy birthday. Shoutout nga pala, 18th Street. NPC Locos, ito Demik. Binigay ko round 1 kay Only One. Lakas ng punchline niya. Kay, Boss Bay, malakas din. Puro generic. Round 2, ginawa ko tabla. Kasi, sasalpuan talaga eh. Tapos round 3, kay Becky, Only One na ako. Lakas ng mga ano niya, multi niya. Tatlo na! Dalawa pa, isa. Isa pa. Pare. Pero sa akin yung only one. Yo, shout out. Apat na. Isa pa. BSM nga pala. Shoutout nga pala, 18th Street, kaya Ramil. Shoutout nga pala. Shoutout nga pala, LPC Loco. Dukang manunulat. BSM, abangan nyo, bagong panalas. Dukang manunulat. LPC Loco. Timely, only one shot, double kill. Salamat. Salamat, sir. Boss. Boss.